So, hi guys and welcome po sa ating channel. So, ayan, nakikita nyo naman sa ating thumbnail kung ano ang topic natin ngayon. So, let's start. Choose nyo PixArt. Ayan. Then, click nyo yung plus sign. Ayan, dyan kayo. Ayan, ayan po ang lalabas. Yun, select nyo yung photo para sa gagawin yung thumbnail. So, ayan, nag-ready na ako. Ayan. Okay, select nyo po yung tools. Then, makikita nyo yung crop. Ayan, choose nyo yung YouTube. Ayan, i-center nyo lang po yung kitang-kita yung inyong magiging thumbnail. Kung anong image ang gusto nyong ilabas. So, important po na dapat maliwanag yung ating image. Ayan. Then, punta po kayo ng stickers. Select po kayo. Nakikita nyo po ang dami nating pagpipili ang mga stickers. So, ayan. Ayan, pili lang po kayo. For more videos po pala, huwag nyo kalimutang mag-subscribe sa aking channel. At kung gusto nyo po itong mga ganitong videos, huwag nyo pong kalimutan itong bigyan ng comment. Then, share nyo. Ayan, para ma-shoutout ko po kayo sa aking next video. So, ayan, mag-search ako na ilalagay sa ating thumbnail. Search ko yung yummy stickers. So, ayan, nakikita nyo po sa inyong mga screen na ang daming pagpipilian. Depende na lang po sa inyo. Ayan. Important po pala na pag maglalagay kayo ng text sa ating mga thumbnail ay yung nababasa. Ayan. Dapat ang ating mga nilalagay na text ay catchy sa mga manunood. Ayan, para po ma-attract natin sila na mag-click sa ating o kaya ay panoorin ng ating mga videos. So, ayan. Ayan po, ang napili ko ay yung yummy. Ayan, sinearch natin po ay yung yummy text. Ayan, pili na lang po kayo dyan kung ano ang gusto nyong ilagay sa ating magiging thumbnail. So, ang theme ng aking ginawang thumbnail ay tungkol sa food. So, ayan. Yan ang ilalagay ko. Eat dessert first. So, ayan. Saan ko ba siya ilalagay? Pwede nyo po yung ilagay dyan. Then, pwede nyo i-rotate. Ayan. Depende na lang po sa inyo. Pwede nyo palakihin. Pwede nyo paliitin. So, ilalagay ko siya dyan. Ayan. So, ang ginamit ko pong font ay yung ayan, white. Para upang sa ganun, mababasa siya. Then, i-save nyo na po. Ayan, save nyo. Save nyo sa gallery. Then, click nyo yung done. So, click out na tayo. Then, punta na kayo ng punto. Ayan. Ayan, punta tayo ng image. Then, select nyo na yung document nyo na sinave natin kanina. Ayan. Ito na po yun. Ayan. Then, ang gusto ko lang po sa punto ay marami siyang font na pagpipilian. Ayan. So, ayan. Itong app na po, itong dalawang app na ito, ito lang ang malimit na ginagamit ko pag nag-edit ako ng aking mga thumbnail. So, ayan. Yan lang po kayo pipili ng mga font. Ayan. So, ang aking ilalagay ay Leche Plan. Yan, pili lang po kayo dyan. Yan. Select kayo ng desired font nyo. Yan. Okay, hindi ako makontento. Ayan. Pinapakita ko po sa inyo kung saan kayo pipili ng font. Ayan po, sa may font, pwede nyo po dyan. Yan po naman kasi ay dina-download. So, ayan. Yan lang siya.
pwede kong ilagay sa taas, then pwede nyo pong ilagay sa baba. Ayan, nakikita nyo po sa ating screen na mayroon nakalagay text, font, style, size. Ayan, yung bandang baba po. So, ayan, text muna ako. Ayan. So, pwede kong, yung text ko, ay pwede kong palitan ng color. Depende na lang po sa inyo. Dapat po ay kitang-kita yung ating nilagay na mga words sa ating mga thumbnail. So, ayan. May stroke din po. Depende na lang sa inyo. Ayan, may shadow. Yan, pipili lang po kayo dyan sa bandang taas kung ano gusto nyo maging shadow sa inyong mga nilagay na words sa inyong thumbnail. So, ayan, background. Yan, pwede nyo i-adjust. Pwede nyo lagyan ng kulay. Pwedeng white, pwedeng clear. Depende po sa inyo. So, ayan. So, tinitingnan ko lang po kung alin ang mas bagay. Pag nagustuhan nyo po pala ang mga ganitong videos, huwag nyo pong kalimutan ang mag-subscribe, share nyo po, then like. Huwag nyo po palang kakalimutan na mag-comment sa ating videos na ito kung ano pa po ang gusto nyong maging next tutorial videos natin. So, ayan. Yan, the next po ay yung spacing. Yan, pwede nyo medyo siksikan yung mga letters, then pwede nyo pong lagyan ng space. Ayan. The next one is yung curving. Yan, pwede nyo curve pataas, pababa, pwede po. Depende sa inyo. Then, the next one po yung blend. Ito naman po yung blend ng color. So, ayan, papakita ko po sa inyo mamaya. Ayan, the next one yung blend. Ayan na nga po. Ayan, screen. Nakikita nyo naman po siguro yung mga differences. Ayan, normal. Ayan. Kaya na lang po ang pipili. So, ilalagay ko po to sa bandang dyan. Ayan. Ayan, kita na po siya. Pwede nyo lakihan, pwede nyo liitan. So, ayan. Important po pala pag maglalagay kayo ng inyong mga title ay bandang left side. Para upang sa ganon ay basang-basa ng ating mga manonood. Okay, another, maglalagay pa ako ng words para mas maging catchy yung ating thumbnail. So, maglalagay ako ng using 2 ingredients. Ayan. So, ayan. Balik ulit tayo sa font. Kung anong gusto nyo font. So, ayan. Ang gagamitin ko ay yung ayan. Select muna ako. Ano ba mas maganda? So, ayan. Yan. Nakikita nyo masyado siyang malaki. Then, lalabas po yan. Piliin nyo na lang na ayan. Para upang sa ganon, yan. Adjust na lang na medyo lumiit po. Ayan. Okay. Pwede kong itaas, pwede kong ibaba. Depende po. Depende po sa gusto nyo. Basta importante po na babasa yung ating mga thumbnail. Yan, yan. Adjust ko. Okay. For more videos po, don't forget to subscribe to this channel. Thank you so much for watching. Bye-bye. Then, save nyo na po. Ayan. Successfully saved. Thank you so much for watching. Bye!